ng aking nakilala, iba ka mamulutan. Ano yung pulutantin, bro? 4 minutes si, ano kagad? Hindi, ilipat ata sa ibang branch yun. Ilipat yun. Dalawang... Di, akto lang naman. Kikita mo naman, half day lang yung trabaho nila eh. Hindi, Pag nagtatago na agad eh. maano rin kasi yun, tawag dito, yung lalo yung isa. Mahilig magpatama ng ano niya. Yes, papa guys. Binibili niya ni Francis yun ng purata. Gusto pa, ano, may laham daw. Minsan nga, ganun ang kanyang buhay eh. Juicy pa, nililibre na lang eh. Saka yung mga filter doon na pinagpalitan namin, binibigay na nga namin sa kanila kasi naawa ba kami kasi 1,000 lang yung ano nila. Pang ano na nila ba? Pangkain. Tapos hindi pa pinapalitan lagi yung plastic doon sa basura. Ano rin, parang nag-ano na, di-demand na ba? Trabaho nila, parang nagmamakaawa ka pa. Demanding trabaho nila, magmamakaawa ka pa, parang gusto ko sabihin, magbigay ka sa kanila Okay para nga. gawin yung ano, Trabaho nila. trabaho nila. Lagi kong inano yun, lagi kong pinadibdiban. Si Rashid, ano, masipag, yung sa yung malaking tiyan. Yung medyo maliit ang tiyan, demanding. Laging tulog yan, oh. Tsaka half day lang trabaho nila. Pag ano na, upo na, tulog na. Alas 10. Alas 11, relax na sila, oh. Tulog na sila, oh. Para bang ano lang, kalahating araw lang trabaho nila. Tapos gusto pa, ano, 1-2. Ay di, 1-5 ba? Tapos umalis na kagad 4 o'clock. Nag-i-exit na nga yung isa kasi ano, yung isa nag-i-exit, gusto ko pa dagdag 500. Eh gusto naman ng kumpanya, 200. Demanding pa. Bagay, pwede naman yung ganun kasi yung inflation dito.